Natanong ang mga idol itong si LeBron James sa kanyang show na Uninterrupted na kung sinong NBA team nga daw mga idol na natitira ngayon sa NBA playoffs ang kanyang gustong paglaruan. At ang napili niya ng mga idol ay ang team ng Golden State Warriors. Gusto niya ng mga idol na makipagkumpetensya dito kay Draymond Green as a teammate para nga sila'y maging mas better. At syempre mga idol, itong balitang ito, itong sinabi ni LeBron ay magkukos nga ng mga pag-uusap sa mga NBA fans. Na ilang ulit natin kasi mga idol, itong si LeBron James. Diba nung una, gusto niya nga daw makalaro itong si Stephen Curry. Ngayon naman ay gusto niya maglaro para sa team ng Golden State Warriors. Parang pinapahayag nga mga idol na ito ni LeBron James na kahit papano may interest nga siya dito sa team ng Golden State Warriors. Gusto niya nga sigurong ma-experience talaga ang pagiging isang Warriors player. Hindi lang siguro mga idol coincidence yan. Pangalawang beses na nga mga idol na ito ni LeBron James na parang nagparinig nga siya sa team ng Golden State Warriors. Pero hindi naman ibig sabihin niya ng mga idol na magre-request na kinabukasan si LeBron James ng trade dito papunta sa Warriors. Siguro curious lang mga idol itong si LeBron James kung ba ang pakiramdam ng pagiging isang kakampi na ito ni Stephen Curry, pati na nga rin ang pagiging isang player ng Golden State. Kayo ba mga idol, ano bang opinion nyo dito sa pahayag ni LeBron James na pinipili niya nga ang team ng Golden State Warriors na kanyang gustong paglaruan? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion. At sa ating next balita naman mga idol ay isang trade proposal para nga dito ay Rudy Gobert at sa Utah Jazz. Kapalit nga neto ni OG Anunoby, isang wing player mga idol ng Toronto Raptors na meron ngang bright future at meron ring all-star potential. Maihahalin tulad nga natin siya mga idol dito kay Kawhi Leonard. Isang two-way player nga siya mga idol na nag-umpisa din na may magaling na depensa at na-develop ang kanyang opensa. Kaya naman mga idol, kung interesado ang team ng Utah Jazz sa pag-re-rebuild ay magandang trade na ito para sa kanila. Magkakaroon nga sila ng parang malang Kawhi Leonard na player na magiging kakampi ni Donovan Mitchell at makakatulong sa kanya. Dahil mga idol ay parang hindi nga nagkiklik itong si Rudy Gobert pati na rin si Mitchell, nakakailang season na nga tayo. Kaya naman kung gusto na talagang i-trade ng team ng Utah Jazz si Rudy Gobert ay isa nga ito sa magandang option na pwede nilang pagpilian. Rudy Gobert para nga kay OG Anunoby. At sa ating panghuling balita naman mga idol, Draymond Green sinagot nga ang isang dating NBA player na si Cedric Maxwell na player ng Celtics matapos niya nasabihin na yung ginawa nga daw neto ni Draymond Green mga idol nung game 2 nung saan tinulak niya si Grant Williams, pinatong yung kanyang paa kay Jaylen Brown ay sigurado daw mananock out etong si Draymond Green kung ginawa niya yon sa era ng 80s nung 1980s and 90s. Ito nga mga idol ang sinabi niya, that Draymond Green was doing in the 80s, he would have gotten knocked the out. Masasapak nga daw mga idol si Draymond Green kung ginawa niya yon sa era ng 80s. At mga idol, hindi naman nagpahuli itong si Draymond Green. Kinabukasan ay sumagot din siya. Sabi niya nga sa interview na naguguluhan nga daw siya kung bakit itong mga player na hindi naman matapang noong 80s ay ngayon ay nagyayabang pero nung panahon naman nila mga idol ay hindi naman sila matatapang. Okay pa nga daw mga idol at matatanggap ni Draymond Green yung ganyan mga salita kung galing yan sa mga player na nananapak talaga noong 80s. Pero bakit nga daw kung sino pa yung hindi matatapang noong unang era ng basketball ay ngayon ay nagyayabang? Yan nga mga idol ang naging pahayag neto ni Draymond Green sa sinabi sa kanya ni Maxwell. Siguro't hindi na rin siguro napigilan ni Draymond Green na mag-react mga idol. Hindi niya na ito pinalampas. At gayong araw mga idol ay agad-agad niya nga itong in-address at sinagot agad sa interview ito. Pero anyways mga idol, ano bang opinion nyo at masasabi nyo dito mga idol? Sumasang-ayon ba kayo dito kay Draymond Green or hindi? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion. At yan ang lamang din muna para sa ating mga balitang NBA ngayon. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag na rin kalimutan na mag-like and subscribe. Bye!